Yan na guys, papalapit namin sa aming paroroonan. Ito ang kabuang anyo ng drumheller. Parang pinaganuhan ng tubig nung unang panahon yung mga bundok dyan. Bababa na kami doon sa baba. Okay, kung kita nyo yung bundok, gilid niya parang malalim ang tubig dito noong araw. Yan o, ito. Tignan nyo yan guys, dito sa bangin. Yan. Malalim dito noon. Paano mo nalaman? Kasi dito ako nakatira eh. Yan o. Tignan nyo naman. So na-flood dito noon. Oo. Dito napadpad yung mga kan eh. Dinosaur. Mga dinosaur dito noon. Legit ba yung inbombarsion mo? Yan. Kaya dinosaur. Kakanan na. Kaya meron dito Dinosaur Park. Walang damo. Kasi lumabas na yung bato. Pila in Ilocano. Alam mo, Yan. yan, ilang saglit na lang, ilang segundo, nandun na kami. Dadalawa lang kami. Pero baka Alright. madaming ano yun. Mamimingwit na dun. Asan na yung tulay? Papakita yung tulay. Lapit-lapit na. Ayun na si tulay. Yan na yung Cambria. Ito yung Cambria Bridge. Okay, Doon. slow down dito sa tulay. May ano na sila doon, may tao na naglalakad doon papuntang Mamingwit. Yan. Ito na yung Red Bear River. Red Deer, dyan kami mamimingwit mamaya. Dyan si Gaspi sa baba. Hanapin natin yung may Uy, wala pang tao. Dali. Linis. Sige guys, mag-park lang kami. See you sa baba. Rough road. Pasok sa aming baryo. Ayan. May hidden parking dito sa baba. Mga hidden. Sino yan tao dyan? Tao ba yan? Hindi pala. unggoy yan. Tabi ko eh, unggoy. Ano ka, gorilla? Akala ko tao po yan. Yung red. Di unggoy yun. Sa tabi ko. Ko, umubra na naman ang kahinaan ng aking mata. Diyan po kayo magpa-park. Unggoy po, nasa tabi ko. Ay, lubak-lubak. Dito ka na. Yan na guys. Ihagis ko na yung dalawa. Dito ang kuha namin pwesto. Ilalim ng tulay. Yan, tulay yan. Diyan kami dumang kanina. Yan, dito kami. Dito kami, dito. Oh, yan. Diba? Sana may mahuli. Tingnan natin mamaya. Yan guys, unang huli. Yan. Yan guys, hagis ko na naman. Dalawang hagis. Hindi lang maghagis. Oh, kasamang ching. Patingin nyo nakuha mo. Ito. Gumagalaw. Huli. Malaki. Buhaya. Ang aga-aga pa lang namin. Kami ang pinakauna. Ayan, pangalawa na yan siya. Huli naman, mga kaibigan. Saan? Anong klaseng isda? Ay, pucha, wala. O ba yan? Sobrang excited. Huli na yun eh. Mabigat ba kanina? Kinain lang yung isang pain. Ngayon, dilis. Dilis ng Calgary.
Frozen po yan ha. Tira ulit natin. Baka sakali. Alam ko pangulawang huli na eh. Daming bubbles oh. Ching ulit! Ay, meron na isa pala dun. Nagbibideo. May huli, may huli. Ha? Tumalon na eh. Tumalon na raw. Tumalon na, tumalon na. Tumalon na yung pating. Ano? Nasaan? Hindi ko makita. Wala naman ay. Oh, wala. Yun. Baba mo muna. Yun, yun. Baba. Baka tatalon yan. Hila pa. And up. Gold eye po siya. Yan kalaki. Ay. Oh, wag mong pakawalan na naman yan. Lumunan na yung ano. Tigok. Pangalawa na siya guys. Sana naman karami. Samtig-sampu kasi ang limit namin. So dapat naka-20 kami. Kwenta kami, ayos. 40 ka dyan. Kwenta, tabi 20. Wala. Joke lang yun. 10 lang po allowed namin. Basta may lisensya, 10 lang. Okay. Sige. Uy, may tumulong dun ah. Next na fish ulit. Guys, binubuksan yung uling. Mag-iihaw kami dito ng beef. Punitin mo na. Ay, po Diyos ko. My God. I hate drugs. May kutsilyo mo. Diyan, sa loob. Ha? Sa loob. Ay, sorry. Ano? Haya, nakabutas kami, nalubog. Hindi ka mo nga isa raitan. Ito na. Ito na nga lang. Tama na. Tama na. Alright. Oh, Baba mo na dyan. sindihan ko yan. Kaya na. Pilipinas. Nagugutom na siya agad. Mag-iiha na kayo ng ano. Isda. Kaya na yan. Hala. Matawsi-tawsi. Ay. Ganun. Ano? Huli? Hala, tira. Doon mo ano sa mababaw doon. Doon, ilagpas mo doon. Ay iba. Uy. Ano pa? Sige. Oh my God. Disum. Oh my God. Ano yan? Walay. Ano sukat nito? Yellow? Hala, first time. One pet din? Bali one pet?
Ah, mas malaki? Centimeter? Asan yung alam mo? Pero pagka gusto yung lasaan, tulo yun na lang. Para hindi makita. Sarap yun. Oh, 50 centimeter daw dapat to. Guys. Sukatin mo na ah. eh wala. 1 foot lang yan eh. Ilang centimeter ba yung ano? Oh, ang laki oh. Yan mga kaibigan, may huli daw siya. May huli daw siya. Tignan natin. Ah, bokya. Lumot. Meron. A few moments later. Yan o. Beef na inihaw. Narinet ko kagabi. Yan. Yummy yummy. Patingin. Mm. Doon pa may iniihaw. Meron pang nakaihaw doon. Huwag mo ubusin ha. Bye na muna guys. Baka hindi niya ako tira ng pagkain. Melon daw, melon. Ayun, tumatalon-talon. Sana hindi makatakas. Ay, delicades na naman yan. Gold eye ulit. Ano mo na? Ay! Dali, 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 dali. Moments later. Wala siyang mahuli ulit. Nagtutulog-tulugan. Dami na pong ano. Wala, sige la. Dana aladam. Tiling, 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 tiling. Samantala niya isa. Easy, easy. Ay, meron nga silang nahuli. Galing. Gold eye ulit. Ay, nakawala. Sayang. Sana di makawala yan. Dali, itaas mo na. Ayun. Ay, nagdakkalan. Pang-apat na yan. Tapos tatlo yung ano nakawala. Science. Ayun yung ano. Hindi pa tayo nakahuli nung ano nung madaming tinik. Yung sobrang matinik. Nasaan? Bangot. Bangot, bangot. Buti hindi nakaano. Hindi nakatakas. Ganyan po siya kalaki. Lalaki. Oo, hawakan mo mabuti. Lalagay niyo dun sa secret ano. Lagayan. Mamaya hindi na naman niya may shoot. 3 points. Sayang atan. Takal. Papayin pa ng garod. Gold eye. Back to gold eye. Ay, nakulkulan.
Ba't ito nakawit? Pang pito na ba yan? Ay, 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 ay. Daming namimingwit na. Excuse me. Sampahin. We have this. Ang ingay nung ano dun. Ang ginagawa dun. Nawasan ng tubig sa ilog. Pang-anim na ba yan? Ihuli mo? Yan yung matanda dyan sa makina ngayon. Ha? Yan yung matanda sa makina. Eh, hindi naman siya lumabas. Ha? What's the wood? Dalawa huli oh. Ayun, nahulog na. Ang lalaking gold ay ngayon. Tumugok na. Niregla na. Ay. Tumugok na mga friend. Ang laki. Uy. Excuse you. Talaga naman. Hop, easy. Operahan natin. Hinihila ang ano dila. Easy. Di matanggal pagka magalaw ka. Yung isang baniit gumagalaw-galaw na naman. Pangwalo na yan. Nakaka-fishing. Malapit nang makakota yung isa. Laki ng lagay ni Gaspi. I-check mo nga yan, isa. Check mo nga yan.
Kahuli din sila. Malaki din yan. Meron. Din po sila. Para hindi mamatay agad. Anong klase? May pis nga, may pis. Pis. Laki ulit. Eh? Ay! O, di nabasa ka tuloy. Hinuli yung isda, nakawala. Ano? Nangyari. Hinabol lang isda kasi nakawala. Ayun, nabasa tuloy. Paapaan ka na muna. Nang dahil sa isda, dami mo nang huli. Hinahabol mo ba? Tama na eh. Sige guys, abangan natin. Baka mayroon pa mas malaki. Hahabulin niyo ulit. Buong katawan na niya yan mababasa mamaya. Melon wala. Hagis ko yan. Aray. Ay, maliit siya. Tanggal pa. Maliit, malaki na yan. Sa wakas. For the first time. Dalawa. Win. Last year, walang ganyan. Good job, Gaspi. Nangisit kasi. Lalo mag-nail. Melon daw, melon ulit. Tayo. Buti naman hindi na nakawala. Pang ilan na yan? Ang 30. Patingin. Kahoy pala. Always. Mas maliit yan, malaki yan kanina eh. Wag mong palusutan. Ayan na si fish. The same? The same face, the same fish. Ganun.
Ilan na ba yan? Bilang ka. Oo naman. Huli tayo niyan. Kuha ko na bensya, baka hindi niya may shoot. Ayun. Shoot. Lapit na kasi kami umuwi. Nakikiano na sila. Humahabol na. Ayun na yung isa, oh. Yung pumunta doon. Pauwi na po kami. Ayan mga friends, uwi na kami. Kahuli ng isda, ang ihaw. Abasto. Okay, so friends, Ayun na yung tula. Yan kami galing kanina. sa natin dito sa kabila. Ay, wala na. Ayun. Bye, Cambria. See you guys. Another fishing session coming up. Other location next time. Try namin. Baka sakaling iba naman ang mahuli naming klaseng isda. See you soon. Thank you for watching. Kahuli namin ngayon, dalawang klase ng isda. Magkita mamaya. Bye.